Hello guys, uh, welcome sa aking investment journey uh, Investment journey uh, So ang ating date ngayon Let's see September 30, 2024 So right now is National Day of Truth and Reconciliation So holiday ngayon So i-update ko lang kayo sa aking uh, portfolio and uh, also uh, gusto ko rin na uh, share sa inyo kung magkano yung aking kinita from this month of uh, September sa aking uh, high yield dividends so checkin natin ng aking wealth uh, simple account okay so right now ang aking uh, value ng aking uh, ng total portfolio ngayon is 23,853.27 so up ako ngayon ng 2,376.54 so right now green day ngayon dahil ano tumaas yung value ng ano ng stocks ng stock market so tingnan natin ngayon yung aking TFSA Okay, TFSA ko ngayon, 10,416.97. Up ako ng 1,117.41 which is uh, 12.02%. So tingnan natin yung aking portfolio. Yung aking Kony, 34.7702 shares, 467.16 USD. I'm still down 261.81, which is 35.93%. IWMY, 5 shares, 185.50 USD. Up ako ng $6.20, which is 3.46%. MSTY, 235.0103 shares, 5,912.88 USD. Down ako ng 845.33% which is 12.49%. NVDY, 16.2659 shares. 385.34 USD. Down ako ng 38.96, which is 9.18%. TSLY, 7.7371 shares. 109.83 USD. 16.49, which is minus 13.09%. ULTY 25.8156 shares which is 273.13 USD I'm down $50.96 which is 15.72% and YMAX 16.1341 shares which is 287.02 USD uh, down ako ng $28.22 which is 8.95% So, uh, tingnan natin ngayon yung aking uh, RSP ngayon. Okay, sa aking RSP, 10,838.72, up ako ng 1,237.16, which is 12.89%. So, yung aking KONI,

228.3205 shares which is 5,773.08 USD which is down ako ng 710.26 which is 10.96% NVDY 15.9396 shares 378.09 USD which is 33.57% down 8.16%

YMAX 20.6594 shares 367.74 USD I'm down $45.84 Which is 11.08% So guys, uh, pakita ko sa inyo yung aking uh, kinita Sa aking uh, high yield dividends So nandito siya sa activities So nandito lahat, yan ah eh. Yan. Pakita sa inyo para para ito talagang ano ebidensya na kumita talaga ako sa ano. Yan oh, September 8 yan oh. September 8 kumita ako diyan. Yan, yan yung aking mga dividends. Yan. Marami akong transaction din dito, yan oh. Tapos September Eh to, September 19 kumita uli ako sa dividends, yan. Yan. Tapos yung last payment ko naman is uh, ano? Ah uh, dito, dito naman ako nagkaroon September 26 naman. So para para hindi kayo magulan, papakita ko sa inyo sa aking notepad. Yan. Ayan oh. Itong month ng September 2024 sa TFSA ko. Ayan oh. September 8, 2024. MSTY 424.61. Tandaan niyo sa TFSA, kakaltasan kayo ng 15% withholding tax. Kasi US uh, US stock tong ano eh, tong, tong uh, inuhold ko sa akin portfolio. Kaya kakaltasan kayo ng 15%. Pero sa RSP, hindi kayo kakaltasan ng ng 15% withholding tax. So kaya ganito yung calculation so MSTY kumita ko ng 424.61 so minus withholding tax na 63.69 equals to 360.92 US dollars NVDY 22.04 minus 3.31 equals 18.63 Coney 35.63 minus 5.34 equals 30.29

which is uh, 3.58 minus 54 cents, which is 3.04. So, total income ko sa TFSA is 442.65 US dollars. I-convert mo ngayon sa Canadian dollars, which is 442.65 times 1.38. So, ang kinita ko sa Canadian dollars is 610.857. So, not bad na rin. Kumbaga, hindi ko pinagtrabawan to kung baga, ito ay passive income so 610 dollars okay kung baga, magandang income rin to so ang ginawa ko sa sa income na to reinvest ko ulit yung mga iba pero may mga iba rin na pinanggasos ko rin kung baga, ginawa ko yung nag withdraw rin ako dito ng 50 dollars just for ano yung mga Kuwari kung gusto kong bumili ng McDonald's or you know yung coffee man lang Tim Hortons ganun para at least man lang na-enjoy ko yung aking uh, uh, dividends pero most ng aking dividends nirereinvest ko ulit. So tingnan natin yung RSP ngayon. RSP no 15% withholding tax. So September 8, MSTY 404.79 NVDY

convert to Canadian dollar, 525.08 times 1.38 is equal to 724.61. So yan, ang kinita ko sa RRSP is 724.61. So itong ano yung RSP ko ang aking strategy kasi i-minus ko yung, yung ano yung RSP sa sa TFSA So 724.61 minus 610.857. Ang natira is 113.75. So it says uh, goes to manage RSP account. So yung 113.75 nilagay ko ngayon dito sa ano. Dito sa aking kaya nilagay ko siya dito sa aking uh, dito sa aking RSP ano, uh, growth account. Yan. Dito ko siya nilagay. So ngayon is 981.92 ang aking balance ngayon. So ito yung aking growth account. Uh, so ang nagpa-finance nito yung RSP ko na income nagproproduce siya ng dividends so yung kung anong kinikita ng dividends na yun is nilalagay ko ngayon dito sa sa growth account ko 113 so tapos yung the rest nire-reinvest ko ulit kasi importante talaga mag reinvest ka para mas dumami pa yung, yung account lalo na no ngayon is uh, uh, dinidevelop po na maging weekly yung aking uh, payout So, yung susunod na payout is, is tingnan natin yung distribution ng yield max. Ayan. Group A, YMAX, YMAG, and Group A ETFs. then so, October 2, 2024. Yan ang distribution day. Tapos, X date is October 3, Payment date is October 4. So, ano yung mga nasa Group A? Group A, TSLY. Meron na akong TSLY. Tapos, meron din akong YMAX saka IWMY. Yung IWMY saka YMAX, they're paying weekly. Tapos, itong TSLY, yan yung anchor ko sa Group A, sa week 1. Uh, week so, every week na pipaid ako ng dividends. So, 'ga ito lang guys ang aking update for ano for today. And uh, I hope na na sana ay eh, uh, naka ako sa inyo ng ano ng uh, na uh, valuable information. Uh just wanna remind you guys na hindi ako isang financial advisor, ako isang amateur investor lang. Uh, at saka ang mga sinishare ko lang sa inyo ay yung aking mga experience tungkol sa sa pag uh, kung paano mag earn ng ng income sa dividends high yield dividend stocks and also hindi uh, uh, hindi naman required na magano mag like and subscribe kung bakak ano lang kung baga, mahilig lang ako gumawa lang talaga ng YouTube videos at uh, gusto ko lang share sa inyo ang kung uh, kung anong aking uh, investment journey So uh anyway guys uh ito nandito lang hanggang dito lang ang aking uh, video and uh, and uh, take care guys and god bless you all bye